Hello mga kaibigan, laki ng mukha ko. Pero mas malinaw ang YouTube. Ayan. Ano? Going to Alabama. We are in Alabama. Going to Na- Florida. Florida, grabe. Grabe talaga. Kahit ni isa walang nanonood. Ayan. Mamaya may manood yan. Tingnan nga natin kung may manood. Ladies and gentlemen, i-follow lang nyo kami sa sa YouTube. Tagal-tagal ko nang hindi nag-YouTube. Kaya wala na akong mga followers. Pero okay lang. Babalik din kayo pag babalikan ko kayo. Babalik din kayo. Pagbabalik din ako. Yan. Taga Davao. Pamangkin ni Tatay Digong. Yan. Sample nga ng expression ni Tatay Digong. Putang ina nyo. Hello mga kaibigan. We are here in the United States, heading to Florida, USA. Yan. Kung gusto niyo makapasyal sa Amerika, i-follow niyo ako. Di ba? Aba, dumami ka agad. 8 na. Nag-live? Meron din pala akong Meron pa rin Shout out manonood. sa nanonood. Shout out sa lahat ng Yung mga taga Davao nanonood. dyan, shout out. Kung may taga Davao, ito, kaibigan ni Tatay, pamangkin ni Tatay Digong. Hi, ladies and gentlemen. Kasalukuyan kaming nasa Amerika ngayon. Pupunta sa Florida, USA. Galing ako sa Texas. Galing siya sa Alabama. ayan. Ganyan lang. Manood lang kayo. Nagdra-dry ang lips ko. Sorry. May pala ako May Lipstick. Hindi. Meron din pala akong Chopstick. Ano ba tawag? Hindi, ito. House and glasses. Oo. Pero nakikita sa side ng ko, Pero umaga pa eh. Hindi ko pa ginagamit tong sunglasses ko Pero tingnan natin. Ang pangit ng shape niya, pero kinuha ko dahil $85 yan. Tingnan yung mga shape, parang pangit. Ganda eh. Pang beach. Oo nga, naisip ko ngayon, hindi ako masyado gumagamit ng mga eyeglasses kahit nagdra-drive ako. Ako ayaw kailangan ko Mga sunglasses. Ano sa tawag yan? Pero naisip ko, pupunta ako sa beach na Mamaya gamit na gamit. mainit-init. Ayan. Oakley yan. Ay, hindi pala. Armor. Under Armour pala. Yayamanin yan si Alex. Walang yaka. Ayan. Di ba? Di ba? Ang ganda-ganda. Dalawa na. Dalawa na lang. Shout out sa dalawang nanonood dyan. Shout out sa dalawang nanonood. Kanina na may 8. Pero nagsawa na sila siguro sa pagmumukha ko. Ako hindi na ako nagla-live sa YouTube. Ayan. Balik tayo sa Facebook. Paano na i-end to? Walang iya. Save highlight. X mo sa taas. Ay, pwede sila. Ano sabi? Are you sure you want to stop streaming? Of course.